Si Tenwe, ay ganyan guys, ang ganda. Look, very beautiful. Ngayon ay tingnan natin kung saan natin nilalagay. Si Tenwe, wait lang, at maghanap muna ako ng pads. Here siya. Umurong ka doon, lagi kitang nababangga. Ay nako, kawawa ka naman. Nababangga ko si Monstera Deliciosa. Kawawa naman. And now, assessment before cutting. Okay. Tingnan natin ang puno nito. Tanggalin natin ha. Dahan-dahan. Kung may roots, kung tumubang, ano siya eh, slow grower ito. Napakabagal guys na lumaki. Kaya tingnan kong maigi ha, kasi very, ay, delicate ito. Ayan, putulan natin dito guys, dito lang. Wala nang iba, yun lang. Ayoko na mag-alangan tayo. So, ang maiwan lang ay yung trunk. So, gupit lang. Kasi manipis yung kanyang puno. So, ayan. Kita mo? Okay. Ito, baka makakapil ito. Ayan. See to it na sigurado. Oh, ay, matigas pala. Ayan, matigas pala ito. Ah, ayan. Ay, salamat. Naputol din. Okay. Ayan. Ito ibalik sa puno. Ibalik dito sa dating kinaroroonan. Patuloy ko lang siyang ganyan. Para ma-elevate. Ayan. Ayan si Tenwe. Dagdagan lang natin konting ganyan. Si Mami Tenwe. Si Mami Tenwe. Ayan na. At yung ating Baby Tenwe. Si Baby Tenwe dito sa clay. Wow, special. Nasa clay siya. Napunta. Okay? Gamutin nating maigi. Ayan. So messy. Wow. Ayan. Messy. Nag-messy tayo today. Ayan. Guys, oh, very nice. I love it. I love it. Yan. Si Tenwe ay nabuhay. Nabuhay. Paligiran ng bunot para hindi siya magwindang-windang. Ayan. Ayan. Diba? You see that? Oh, very nice, Tenwe. Beautiful. Oh, okay. Labeling na naman tayo. Okay, now, last but not the least for today is the Philodendron Joe Kasi hindi siya lumalaki guys dahil nga yung medium niya is soil. Hindi naman na totally soil talaga. Okay din. Kaya lang parang masikip na para sa roots niya. Ang dami niya kasing aerial roots. Okay. Eto guys. Takot na ako. My God. Suswelduhan ko pa yung mga tao ko. My God. Sweldo ngayon. Hindi ko pa na-compute ang mga salaries nila. Ang daming nag-advance. Ang hirap na ng buhay ngayon. Dami nang nag-advance. See? Ayan siya guys, ang daming roots. Pero hindi ko nagalawin yung roots niya para hindi tayo alanganin. At gusto kong dumami ito, pero anong magagawa ko kung ganyan lang? Pwede dito. Ayan. Dito ko kukat. Okay? Dito ko ikat. Matitira yung trunk. Kaya lang, magupit yung dahon. Teka lang. Dito.
dito. Okay. Oh no. Oh no. Naipit eh. Kaya nga gusto kong mag-clear para makita natin kung saan natin iwain yung safe talaga. Yung safe siya talaga. Meron kasing leaf ditong matitira pala na isa. Okay? May matitirang isang leaf, so that's very okay. Kasi mas gusto kong ganun. Ganyan. Pero hindi eh. Alanganin. Teka. Iwain ko na lang. Huwag gunting. Ganon, para ma-insert yung blade. Ang tigas guys. Tigas ah. Ayun. Ay, salamat. Nakat din. Gusto nating masiguro na maganda ang pagkakat. Kaya ayan. Nakat nga siya guys. Maiwan ang trunk. Ayan. Etong trunk. At iiwan natin dito sa dati niyang pack. Ayan. Oh. Hangin-hangin. May bagyong tsedeng. May bagyong tsedeng. Tsedeng, tsedeng, tsedeng. Oh my God. Tsedeng, tsedeng. Ayan. Ayan natin na. Mababad yan ang ganyan. Ayan. The mother plant. Mommy Jopi ay. Naku, nalagyan na yung Mother Jopi ay. Oh. Diba? At least, maparami natin si Jopi ay. Oh. Tan. Okay guys, habang ginagawa ko ito, magpapaalam na ako. It's already late at you know naman, maghihintay sa akin ng mga tao ko, magsusuldo na ako. Okay, it's already 4 o'clock na. Okay, mag-shower muna ako and then I will go. Okay, si Jopi ay, lagyan ko na lang siya ng label. And then, while writing the label, ay magpapaalam ako guys, and I wanna say thank you so much for your support. Thank you sa pagpanood, and thank you at nandyan lang kayo lagi, and hoping to see you again on the next video guys. Okay? Hanggat okay ako, healthy ako, ginagawa ko ng paraan na lagi po kayong nakikita through this beautiful plants. Okay? Ayan guys. So, see you again on the next video. Okay, join na sa Rich Teach channel dahil may 1 month free for you to try ang mag-member. Okay? So, para ma-enjoy nyo yung mga new perks of YouTube. Okay guys? Hoping so. Uy, silip ako. Thank you so much. Okay, bye-bye. God bless. Love you guys. Okay, thank you. Okay guys, nandito tayo. Namimili ng hapunan. Dahil pagod sa trabaho, ay mapaparami yatang kain. Ano bang gusto mong orderin? Papi? Magpakita. Guys, nandito tayo. Nakasalamin ako dahil yung mata kong sinasabi ko ay mapula pa. Ayan o. Nakita mo? Kita mo? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ito yung inorder natin na subukan naman natin ito. Subukan mo ka ba? Okay. So kaya lang, marami itong sa amin dito. Ray can bento sa'yo. Ito na lang, ito na lang. Okay. Kani. Asan? Pista. Okay. Ito. Ayun. Oh, California Maki and mini ramen. Yung Okay. dalawa, anong kukunin nila? Yan na rin. Yung dalawa? Oo, pare-pareho.
Sige. Kung kaya yan, yung pangalan ko. Hey, ang ganda ng drinks mo. Sabihin na natin. Oh, Bakit tayo sa mga ang ganda ah. kaya apple ko lang? Masarap ba naman kaya? Ang maganda yan. Meron ba siyang pineapple daw? Ano pineapple mo? Orange apple lang yan. Orange apple. Orange apple. Lasang ano? Lasang orange na may guava. Lasang may guava. Ang ganda. Very nice. Thank you. Ang isa lang. Ha? Ang isa lang yun ah. Wala pa yung sa'yo. Kaya nga. Ang dami pa lang. Isang order. Maubos ko to. Maubos yan kasi gutom. No? Maubos yan. Tayo na. Thank you. Bago kumain, videohan muna. Naimas ito ba? Masarap? Oh, how is it? Masarap. Masarap? Okay, at least makontento ka. Nakakain. Ano naman ito? What is this? Okay. I will let you... I will show you. Sarap. May miso. Miso soup. And then, maki, California maki. And then a little of side dish. Yung... Ano tawag nito? Ito. Coleslaw. And carrot and pipino. Yan. Ang galing, simple but simple na masarap. Ito na rock. Yan. Yung feel mo healthy ka. And this one, meron siyang bacon, fermented bacon, then the pancit, canton, and this one, egg. Masarap. Dahil miso ang kanyang timpla. Ang sarap. Ang sarap. Sarap guys. Sarap nilang magluto dito. Punta kayo dito sa Rai Ken. Feeling ko healthy ako pag kumakain ako dito. Healthy naman talaga. Pero ito, heavy lang ito. Dapat sana, maubos ko kaya yan. Ang dami namang kanin nito. Ang lalaki ng... Bakit pino-order natin noon maliliit yung maki? California maki na malalaki, jumbo oh. Maubos yan. Maubos yan sa design ng merienda. Kaya lang. Okay, ubos lahat ko. Thank you. Busog na busog. Busog, lasog. Let's go.